Bago ko simulan yung vlog, gusto ko munang humingi ng sorry kasi sa thumbnail ko. Pero maniwala kayo sa akin guys, hindi ito clickbait. Kaya pasensya na kung yung thumbnail or title is clickbaity. Pero no, hindi siya clickbait guys. Gusto ko lang linawin yan. Kaya yun, i-explain ko sa inyo mamaya kung bakit ganyan yung thumbnail and title ko. But anyway, ito muna yung vlog. What's up guys? DownShiftVinci here. Good morning! Basta ito yung pangalawa sa huling upload ko for this year. Ay hindi! Pangatlo! Ito pala yung pangatlong vlog ko bago matapos ang taon. Ma-upload to bukas. Literally bukas. December 25, 2019. So yun, ano meron sa vlog na to? Well, simple lang. Pumunta lang ako kay Kuya Junel, guys. Kasama ko si Casey. Kasi may papaayos kami. Sa kanya, yung gulong niya, ipapaalay niya yata. Sa akin, clutch lining. Lalagay yung papakabit ko na yung clutch lining na nabili ko. Kasi yun nga eh, pansin ko na talaga ang hila niya humatak. Like nung nagpunta kami ng News Moto Creators Awards diyan sa Tomas Morato, shoutout. Angkas ko si Casey nun. Ramdam na talaga yung pagkahina ng hatak ng Raider 150 Fi ko. Biruin mo second gear, ayaw humatak. Parang delay. Parang nag-i-slide lang talaga yung clutch ko. Sana pagkakabit ng bagong lining is gumanda na ulit takbo na yung Raider 150 Fi ko. Ay hindi lang naman yun yung factor dito sa pagkahina ng hatak ng Raider 150 Fi ko. Meron dyan, di ba? Yung throttle body. Sobrang dumi na siguro ng throttle body na ito ever since na kinuha ko itong Raider 150 Fi ko. Hindi ko ba siya napapa throttle body cleaning. Ganyan tayo kaalaga sa motor natin. Nasa 47 or 46. Teka wait lang ha. Yes, 46,000 na siya. Yung FI cleaning di pa rin. Although nagpalit kasi ako ng injector ng GSX-R, pero wala pa rin naman yun eh. Isang taon na nakalipas yun. Diba? Ang dami dito na kailangan ng major maintenance dito sa Raider 150 Fi ko. Pero ayoko man usugin, pero kitang-kita nyo naman guys, di pa rin ako binibigyan ng major na problema na yung Raider 150 Fi ko. Siguro ang pinaka major lang na issue ko dito is yung yung aesthetics, kasi di ba papalit-palit ako ng accessories, di ba? Pero kung naka all stock to, wala akong dito, wala akong marereklamo. So yun nga, punta lang kami kay Kuya Junel, tapos magpapakabit na kami ng clutch lining. 5 minutes later. So guys, dito na kami sa shop ni Kuya Junel. Wala pa si Kuya Junel, pauwi pa lang dito sa kanila kasi galing pa daw siyang Laguna. Kaya hintayin na lang namin siya. Kasi dapat nga wala siyang gawa ngayon, kaso pinilit ko na lang kasi nga medyo rush din to since bukas na bukas din babiyahe kami pa Bicol. Biglaan na biyaheng Bicol, kaya no choice kundi ipakapit ko na yung clutch lining. Pag yung RC kasi ginamit ko, masakit sa katawan. Baka puro reklamo na naman yung Bicol ride na yun. Kaya mas gusto ko rin gamitin itong Raider 150 Fi ko kasi gusto na rin gamitin. Tapos convenient since may top box, lalo na may bagyo yata dun. Tayo na lang Square Channel dito guys, then montage ulit kung paano gawin tong Raider 150 Fi ko. What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage.
Nag-iinit siya, no? Ito yung malakas ang island. Yan na, no? Yan nga eh. Ito ang init, ah. Oo. Ito na yung kulay nito. Kaya siya nag-i-slide. So, yun guys. Pinayos ko lang naman kay Kuya Junel tong Raider 150Fi ko kasi nga, yun nga, nag-sliding na yung clutch. Tapos, yung brake ko, mahina. Tapos, kung ano na bang adjustments since, yun nga, uwi kasi kami ng Bicol, literally bukas. Bukas na bukas din. And sorry kung ganito lang yung angle ng camera ko kasi mabilisan lang naman na update to. So, explain ko lang yung ginawa. Yung clutch housing kasi ng Raider 150Fi ko, may mga ano na daw, may mga kain na daw ng clutch lining. Kaya ang ginawa ni Kuya Junel, kung napansin niyo naman sa video, pinantay niya, kinuskus niya hanggang sa pumantay. Since yun nga, may mga malalalim ng grooves. Yun daw kasi yung reason kung bakit nag-i-slide yung clutch ko. Naiipit daw kasi. Kaya ayun, buti na solusyonan na, kaya okay na ngayon. Tapos yung brakes ko naman, hindi ko na pinakita sa video kasi slowbat na yung camera ko. Pero nagpalit na rin ako ng brake pads kasi mahina na nga. Tapos yun, pudpud na rin kasi yung brake pads ko, yung stock brake pads na itong Raider 150Fi ko. Pero buti na lang, nakabili ako ng brake pads for my Raider 150Fi. And then dun din sa rear, ganun din. Pero binlid lang naman kasi may hangin nga na nakapasok dyan sa brake master. So yun guys, para sa mga hinihintay nyo, eto na yung special announcement ko. Kasi kung napansin nyo yung thumbnail and yung title, sorry for that. Kasi sa totoo lang guys, yes, magkukwit na ako sa pag-vlog. Pero pansamantala lang naman yan guys, hindi naman yan permanent. Sa mga hindi pa nakakaalam, etong YouTube na lang ang bumubuhay sa akin. Kasi wala akong trabaho, hindi pa ako nakakahanap ng trabaho, etc. Kaya itong YouTube na lang. And kung mapapansin nyo, diba, ang dami kong nilalagay na ads. Like, sa mga videos ko for, let's say, mga 15 minutes, 20 minutes, ganyan. Meron yan 5 to 6 ads. And for that, I'm very sorry kasi yun na nga lang talaga bumubuhay sa akin, itong YouTube na lang. Kaya yung pagkita nyo ng ads, pasensya na, pero sobrang laking tulong sa akin yan guys. So about sa pagkukwit ko, yun nga, hindi naman siya permanent. Pero pagdating kasi ng January, every year of January, mahina ang kita sa YouTube. Mahina ang kita niya. Hindi ko sinasabi na mukha akong pera, pero for me kasi, since etong YouTube na nga lang ang bumubuhay sa akin, parang ang laking loss if yung mga vlogs ko okay ang views, okay ang mga contents, tapos regardless kung gaano karami ang nanood, konti lang papasok na ads. For me, bilang YouTuber or motovlogger or what, sobrang laking lugi kumbaga.
meron silang tinatawag na YouTube burnout. Yung tipong kahit gaano kaganda yung effort mo, hindi enough yung pagsukli sa'yo, parang ganon. So I've decided na by January hindi muna ako mag-upload ng mga videos. Although gagawa ako ng vlogs, pero hindi ko siya i-upload ng January. Ang mangyayari, iipunin ko lang siya, tapos by maybe around March or before matapos yung month ng February, dun ko na siya i-upload. Kaya yes, temporary muna ako mag-quit sa pag-YouTube. Kaya isa ko pang reason, magpupursue ako ng ibang challenge sa buhay ko. Una na dyan, yung business. Sa totoo lang kasi, hindi ako ganun ka-successful pagdating sa YouTubing or sa paggawa ng contents, etc. Since napapansin nyo naman sa mga vlogs ko, ilan lang yung matataas ng views. Unlike ng iba na kahit anong klaseng content, maraming views, di ba? Pero sa akin, nangyayari talaga yan. Kaya yun, magpupursue ako ng ibang challenge sa buhay. Like, ang una kong yung business nga guys. Kasi may mga nakausap na ako regarding dyan. Titignan ko kung kung magpupush through ba or maganda ba yung future ko sa pagbibusiness. Kaya yan, yun ang isa ko pang reason kung bakit mag-quit muna ako. Kaya pagdating ng January, yun ang pagpo-focusan ko, yung pag-business. And isa pa pala guys, kapag umokay kasi yung future ko sa pag-business, meaning baka tuluyan na talaga ako mag-quit sa pag-YouTube. Maybe gagawa pa rin ako ng content, maybe gagawa pa rin ako ng mga videos. Ay, wag kang tumalon. Pero yung tipong full-time YouTubing, baka hindi ko na gawin or hindi ko na magawa. Basta hindi ko alam kung ano mangyayari sa future ko kasi wala naman talaga nakakaalam. Pero yun nga, if ever man na naging successful yung business ko, edi doon ako magfo-focus. Pero kung hindi naman naging successful or maybe let's say na okay lang naman, kumbaga nakakaya ko siyang i-manage, like nakapag-business ako tapos nakapag-YouTube ako, edi mas okay, di ba? So bahala na. Pero yun nga, by January wala muna kayong maririnig or makikitang video sa akin. Maybe meron, ilan lang, pero ewan, bahala na. Tapos yung special announcement guys, since eto nga magiging technically last ride ko na, magkakaroon ako ng moto meetup. Maybe short notice to, especially sa mga may rides na sa date na to. Pero yun nga, gusto ko lang magkaroon ng appreciation day sa mga fans ko na sumusuporta sa akin. Since nga, hanggang ngayon nandiyan pa rin sila or kahit yung mga bago. Thank you very much. Kaya magkakaroon ako ng moto meetup this coming December 29, 2019. Yan, Sunday yan guys. Ang meetup ko is sa Marine Base ng Ternate, Cavite. Ang plano ko is magkakaroon muna tayo ng joint meetup sa Petron Naik. Tapos sabay-sabay tayong magte-take off papuntang Marine Base. So ano ba meron sa meetup na yan? May mga kasama rin ako ibang motovloggers, katulad ng mga kasama ko like sila Bad Trip Moto, si Ian Motovlog, si Mio Motovlog, si Sir Red Dragon, si Kaboy Motovlog, si J-Rides Motovlog, J-Ride Motovlog, sino pa ba? Si Rukio Motovlog. Tapos marami pa guys. Ewan ko pa yung iba, si Kaboy, di ko alam kung sasama. Pero maraming vloggers akong isasama. And kahit sino welcome dito. Di ka man vlogger or what. Kung gusto mong bumakride, sumama, kahit sino welcome. Ano lang naman to guys, parang meet up lang, meet and greet, etc. Magbibigay ng sticker. Tapos makilala nyo rin yung ibang vlogger. Tapos yun nga, hindi man siya ganun kabongga katulad ng ibang moto meetup. Pero
para lang to sa appreciation ko sa mga sumusuporta sa akin. Ang isa pa, mayroon tayong pag-giveaway sa meetup na yan. Paano tong giveaway na to? Nag-offer kasi sa akin yung Kicks Motor Oil. Thank you po kada Sir Chef and kada Sir Richard sa pag-offer nila ng Kicks Motor Oil. Ang pag-giveaway na rin is merchandise, Kicks merchandise like t-shirt, long sleeves, tapos Kicks oil. And then si Sir MJ ng Stickazone, may offer din siya sa akin ng paraffle, full wrap. Yes guys, full wrap ng kahit anong motorcycle. Sila sagot nila. Kaya hintayin niyo yung giveaway na yan. Tapos para sa in-depth na details, check nyo na lang yung page ko kasi lahat ng details nandun. Ipopost ko sa Facebook page ko guys, kaya sana i-follow nyo yun para makita nyo kung anong meron sa mga updates before yung Moto Meetup ko. Itong Moto Meetup guys, gaganapin nga sa December 29, 2019, this coming Sunday. Yes, ngayong Sunday na yun guys. Kaya yun, pasensya na akong short notice kasi niluluto ko pa siya. Ngayon lang ako pwedeng ma-finalize kasi nga ngayon lang ako nakakuha ng mga opportunity na makausap yung ibang gustong mag-suporta sa akin. So yun, like I said, this will be my last ride itong December 29, 2019. Pero syempre magra-ride pa rin ako kung may time, di ba? Yun nga lang, hindi na ako masyado mag-vlog. Ipunin ko na lang yung vlog ko, hindi na ako mag-upload ng video. So yun, ano pa bang pwede kong sabihin? Wala na eh. Ano masabi? Pero yun nga, maraming salamat pa rin sa sumusuporta sa akin. And pasensya na talaga kung clickbait tong title ko or yung thumbnail ko kasi gusto ko talaga makuha yung attention nyo since meron nga akong final announcement for my motovlogging career. So ganun na lang siguro guys. Maraming salamat sa pag-nood, sa pag-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga nag-i-sponsor. Thank you very much po. Pasensya na kung medyo short notice to, but still, you all know the drill. Ride safe. Peace out.